watch your back. Always watch your back. Toros Oro Enero Prima neta ko sa Braco Barn Food Hub Cagayan de Oro City bay. First event kang Tuigaw, happy 9th year anniversary sa Toros Oro bay. Yes mo sa bay. So atangin ko ninyo ang official nga bracket para sa Coronation 5. Pero manaw na siya. Yes, sugdara na to bay. Barrel MC on my left, introduce yourself. Gaspar L. Tryout ulit. Barrel MC on my right, introduce yourself. So, ours. Shoutout sa tanan. So nakadaog sa Cointos si Gaspar, ipili niya naman muna si Ars. So first round para kay Ars, TSO game! Game! Yo, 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 yo! TSO game! Game! Taod-taod mi pahuway. Ug karon nakabalik. Na ay hunghong panuway. Sa dalunggan gapitik. Gikan pa sa kahilad man. Ni are diri sa trono din ako. Bati imong kainit. Gikan pa kumihawa sa impyerno. Tuhop sa kaunuran. Ang gidaladala nga kaalam, dugmok, mga kabukugan, humana ko nilamburan lunok, mga kanasuran, kay magila ang panganod sa way undang karon imuhan ng masayra ng hinungdan sa mahitabo nga katalagman. Nigula na ang libyatan, na nata sa katapusang mga adlaw na hisulat sa balaan nga tipan. Sa akong pagtunga, ang kalibutan kay matunaw, busa kasadi kasaka, sa gisaad niya nga kalinaw, kay sa pipila ka mga adlaw, mas dipilit panimo sa kong mga hungong kay maminaw. O ako tong bituon kani adto, karon gitawag nagdragon, ako tungunan niyang gisilutan og gitunglo, ipabati sa imo karon ug ako ang hinungdan sa mga kasakit nga gilukdok ug sa imong nahuna gapakatag og lason. Maong salamat sa pagigugma sa mga butang sa kalibutan. Mikaon ka sa kong paon, maong sa kadagat-dagatang apoy, gawat na si Abadon. Kay lus-lus lang nimo, kinsa may gasul-sul sa imo. Dili ikaw akong gusto nga makontra, na ako'y lain punterya. Dari bro, wala na dagan istorya, sa naman tong bata nga panggira, palihog kong pagawas kang Shaq J. Loco. Loko-loko. Ay na? Okay. Check! Grabe, round 1 pa lang. Kita ninyo siya maglasong. Ikan kas impyerno, klaro man sa imong naong. Trono game! Game! Trono, kamusta? Grabe yung liga, iba na. Dati nung SLTG pa, nagta-tryout, 2-3, ngayon may 5 pa. Naalala ko pa nun, si Master Lexman tala, nag-aaral pa nun. Ngayon may estudyante na. Si Michael na mukhang Mr. Suabe lang nun, mukhang si San Jose na. Hayaan niyo po ako magpakilala muli. Gaspar, inyong lingkod. At ako'y MCing aminado na. Bungabattle na to, 2 to 3 years dati pa, pagka-rookie ko'y lipas na. Ganun rin naman daw yung nakaline up rito. Datihan na yung iba. Mga veteranong binitawan yung mikropono na willing magpahinga. Pwes, pupulutin ko yung 2-3 year experience. Gagawin kong bala ng 45 sa hitik na longgan. Ngayon may magbabalik ng mic na parang 96 na Jordan. Paalala ko lang yung Loreman, super rookie to noon na nagpasiklab sa bawat linya kung may sukat. Nag-co-champion pa to sa old school rap format. Ako mismo nagulat. Rapcon 2014. Si Mista pa noon kaharap. Freestyle lang, walang sulat. Kaya kung sino man to tinapat, sus, sanay to sa heavyweight. Wala na, yung binuhat. Kay kinsa mo jud ding kaatbang kadula. Si Ars, nga Ariel ang full name. Sa akong pagsuta. Ars, kay Ariel ang full name. Wa kay laing MC name mahuna-huna. Pailara nga DMC. Di man creative. Kay gibanis pagmugna. Binansya matapos nung event kasi dehins malakas. Si R rated low kaya di muna pinalabas. Nawalan siguro to ng drive, kaya nag-back out. Hindi um-advance. Last minute kumambyo, tong R paatras. Kaya paano tatagos tong soft boy sa linyahan kong hardcore? Kung galasag niyang gamit wordplay, well, I could strike through armor. Papakitaan ko to ng mas magandang larot, mas matatas na dila.
Sa round 2, pagugulungin ko tong Ars na parang nagkakastila. Yo. Dugay na daw ni sa duwa. Grabe si Dudong. O karaan na siya nga damang pero katong kumong-kumong. Yo, round 2 game. Ako muna laom pa sa kahilom sa kawanangan. Imong presensya murag kasaba sa walay pulos nga gipangbuhi sa kasaypanan. Di ko battle rapper lang, ako ang shade sa imong ego. Ako ang rason kung ano ang imong identity, murag mirror nga walay reflection sa tinuod nimo. Gasparang yan tinindugan, mabaw pa sa pagpangaji sa walay Ginoo. Imong pagkapiki murag plastic nga rosaryo, ritual nga walay espiritu. Ako ang pagsabot nga mulumos sa imong confidence nga artificial. Tanawa akong metaphors, dili ka kasabot kundi nimo maagian spiritual. Permi nimo katawa bay pero tanawa na ang sud. Gaspar clown sa audience pero trauma ra di ay yang true mood. Gitawag ko og ars kaya kundila murag arkitekto og pagbungkag. Pagabot na ko sa stage murag Biblia nga gi-interpret og basag. Walay bait, walay joke, ako lang ang tinuod nga deep. Ako ang lapida, samtang buhi pa ka, gibutang na nako imong det. Kaya Gaspar, ako ang nagsisilbing gas sa iyong pangalan na tanggapin katotohanan na kailangan pa kitang lagyan bago magtunog. Par! Oh, pinapainit lang kita sa round 3 pa ako magpaandar. Sa ganun, Gaspar. Grabe. Ars, kamusta? Shit, pangalawang ikot na pala. Kala ko tong si Ariel sa round 1, magbe-beast mode talaga. Baka ngayon pa ito magmaldita. Kitang-kita sa muka. Ngayon lang ako nakakita ng Ariel na mas itsurang Ursula. O baka Arsula. Buti hindi pa to umurong. Ay basin, iyang kontra Gaspar lang niya, wa pa ni Aksyog sulong. Kaya gaya ng sinabi ko nung round 1, may R ditong gugulong. Papakita ko agwat namin sa istilot dunong. Kasi sa akin, itong round na to'y regular rap routine. Rinog resulta sa pag-spit ko. Letra ko rumaratrat, rumaraga sa aking ritmo. Rekta ko rumatsyada, mga rima ko resibo. Naritens ko, walang kapares. Kala mo di nagretiro. Walang rehistro, armas ko nakargada. Artistic arsenal, alliteration ko't armada. Sa articulation kong pang-arson, pagdura sa RI basic, bawat bara nakakalason. Laway kong taglay arsenic. Kaya lagay nitong ars idyllics sa baon kong panama. Maugawan niyang record, sabunin ko man siya. Kaya papakita gamit wordplay na tong R di tatabla kasi kay may R man na wala ring halaga. Kaya papalag ba to sa trono ng pagrarap dito sa oro? Kung pagrarap wala sa tono, malamang sagot ay oo. Pero kung sisipatin sulat, susuriing matagal, malayo ang agwat ng stilong kong karnal sa stilo niyang kanal. Naabot kong heights pang Howard, galawan ko kabal, habang naaabot na height nitong Huwad Maria Cabral. Malayo yung agwat namin, pinakita ko lang na di uubrat practical, yung sulat karnibal sa sulat kanibal. Baliw na nangangain ng kapwa, dahil ko pa may skitso. Di dapat tinatapat sa anyone lazy, dapat sa mga alisto. Kasi ikaw bro ay dinisco sa ating gabi na to pagkat pinakita ko lang na wala lang sa akin yung R's, pawang si Howlem Magwa. Yo. Isaway pa akong pangalan, Ariel daw. O Ariel na akong pangalan pero tagaan ng takag pasidaan nga bisag imuhan ning ugaw-ugawan din mo ni mamansahan. Yo. Yeah! Round 3 game. Yeah! Yo, round 3. Yo, round 3. Yo, round 3. Balik sa naandan nga estilo. Balik sa naandan nga estilo. O base sa akong mga naukay sa imo, Savior, dapat nag-eskwela ka ni Adto. Wow, rich.
Karon nagpaka ghetto kid pero allergy ang tawag sa kagid. Oh, bitch. Pero bitaw, nala ko i-reveal sa inyo. Kiningibangga sa ako di basta-basta ning tawana buang. Coordinator daw ni Saab ka. Ug naa pa, dancer sab ni siya. Mo spoken poetry sad ning puta, abilidad astang daghana pero wa ka. Na estudyante nimo nga nakapyait sa ako Na daw ni sila similarities ni Badang kayang kamot di kahimutang unang hikap man daw ka og paa. Rason niya, kesyo mauna daw na iyang styling. Ay naku gilara pedopile. Karon dere ka maghasi. Pauli sa inyo dito atubang si mong mami paglusi. Oh. Damay na sa di mong mami. Galain ng buot. Ay pagbuot pero bitaw nasakitan ka. Wa ko'y labot! Karon nakita na nila nga ang genius daw nga gila mawala sa panimuot. Nganong dere man ka ni champa or namasig dere kay makachamba. Hoy, ambisyosa, ilusyonera por bida. Ayaw ang una imong kaugalingon nga lahi ka. Kay kita tanan dere puro reflection ra. Sakit man pero dawata, pruweba gusto ka. Unsa may mahukad nimo sa ila nga wa pa napakaon sa mas nakauna sa ato sige tubaga. Oh, galurat ra ang mata. Kaya gipangandoy mo sikat ka na tikas sa huna-huna. Karon dare ka makigtaksi sa kitra imong makuha. Ash. Oh, masyado bang madrama? Yung sulat na wala ba? Ate Charo, pasensya. Kung si Kregay, wala na siyang maaalala, pres. Sa akin ay parang miltsanko lang, boy, kabaliktaran. Ito ang hindi mo na malilimutan, magpakailanman. Mabawra mga pinulungan ug dinaangay palaluman. Sakto na ang kasakit nga gibuyan para adlaw-adlaw nimo nga mahinumduman og isa ka bulan gihulat karon wa nay makauwat. Kining samad nimo karon mo ni magpabilin nga ulat. Okay. Nangipo daw ng estudyante. Magani ko kabalog tsula. Magani ko kabalog tsula. Ay hara ko manghipo kung paras niya forex ang itsura. Yo, alam niyo anong karayom ng Ariel Banges? Target practice. Fact is, ours is marked for damage, gamit lapis, artist crafted, sharpest handpicked, armed gunsmith, cartridge, rapid, accent, language, heart and habit, battle tactics, sparring haptics, tangent axis, na patutugma lahat kasi I can not miss. Pag ikaw gumawa nun, pangit promise. Pero hindi yun pangungutya na basta-basta lang. Panggatong sa apoy para pag init paspasan. Kasi ang gusto ko dito sa liga, walang mapag-iwanan. Tipong lahat tayo rito nandudurog. Kaya kailangan galingan. Kasi hindi naman kita kalaban. Tingin ko sa'yo kalaro. Ganun rin sa mga ibang MCs rito. Lahat tayo nasa iisang barko. Kasi ang tanging nais ko, ang oro, mailagay sa mapat, maiangat ang antas. Di ko trip manghila pababa. Gusto ko manghatak pataas. Para naman patas. Kasi maraming talented rito at deserve nyo ring sumikat. Deserve nyo yung palakpakan, yung hiyawan, tapik rin sa balikat. Kaya kung sino man matatapat sa akin sunod, simulan nyo nang magsumikap. Kasi yung barako sa akin venue lang. Barako sa inyo pahirap! Kaya Trono, kamusta? Grabe yung liga nag-iba. Dati mga nagta-try out, mga rookie lang. Ngayon may halimaw na. Ngayon malinaw na. Kung sa akin, meron bang palagyan? Kalaban ko, lumaban buong lakas. Yung kontra, Gaspar lang. Gaspar lang. Iyan taro sa ulo sa lakbay. Yeah! Go!